Hi guys! Welcome back to this channel. So for today's video, mag-unboxing tayo. Tcharan! Ayan. So, padala to ng parents ko from Palawan. Well, actually, pinadalhan kasi sila ng kuya ko. Tapos pinadala nila sa akin. O, diba? Parang OFW din ako. So, buksan na natin siya. Ito na siya. Buksan natin. Actually, di ko sure yung mga laman nito. So, unang padala is shower curtain. Ayan. I think matagal na tong gusto ni Mama padala. Parang nabili niya lang talaga to sa Palawan. Tapos, gusto niya lang bigay sa akin. Kaya lang di kasi ako nakauwi. So, pinadala na lang niya. Tapos, sa likod may pinasok na underwear. Tapos, next is damit. Sando. Ay, hindi. Shirt pala. And then, ito, damit ulit. Ayan. Hopefully, magamit ko to. Sa bahay kasi lagi. So, di ka naman mag-polo shirt sa bahay or long sleeve, diba? Ito, another damit. Polo shirt. Ooh. And then, ito shirt ulit. Na may sequins. And, parang ito, gusto ko yung mga sumunod na lumabas. Sneaker pods. Uy, parang di pa nakatikim nito. So, siguro tikman natin mamaya. And then, M&M's. Tapos, ano ito? Mabalit pa. Chocolate bars. In fairness, hindi sila malambot. Buti hindi sila natunaw nung habang pinapadala yung package. Ano pala to? Roast almond, tapos rum and raisin. Cadbury Old Gold na bar. Ano pa? Colgate. Triple action. Although marami pa kaming stock dito sa bahay, di ko sure ba't sinama na to ng mama ko. Pero in fairness, ito rin talaga yung brand ng toothpaste na ginagamit namin dito sa bahay. Okay. Next ay sneaker pods ulit. Gusto ko ito tikman mamaya. Tapos, ano to? Cadbury Roses. So, ano yata to? Yung assorted chocolate na may iba-ibang laman sa loob. Ito siya. So, parang maraming klase siya. Yan. Interesting. Tapos, ito last na to na laman. Oh! Ito, granola. Granola ata to. Ito pala yung box niya. Sinama nila mama yung box. So, light and crispy berry cereal. So, cereals pala siya. Cereals pala siya, pero mukha siyang granola. Maliliit kasi. Anyway, ayan, mukhang magugustuhan ko. Ayun. Anyway, eto na yung last item nung padala. So, ayan, empty na yung box. So, maliit naman siya. So, ayan. Thank you sa parents ko na nagpadala at sa kuya ko sa mga chocolates. Kasi kung di sila nagpadala, wala namang ipapadala sa akin. Ayan. So, siguro
siguro, tikim muna tayo. Pero, i-disinfect ko muna tong mga nilabas ko. Tapos, disinfect muna ang paligid. Laters!